Ayan. So, nandito tayo sa Gubat and Bulaluhan. Ayan. Okay. So, no face mask, no entry. Ayan. So, yari sa kawayan ng kanilang restaurant. Ganda. Okay. Upon entrance, ayan, syempre mag-alcohol. Tapos na kaming nag-alcohol. And then, magla-log-in. Yan. After mag-log-in, syempre, pasok ka. So, meron tayong washing area dito. Yan. Ang ganda, no? Napakaganda ng place. Kung gusto mo ng native na lugar, ito, dito. Pwede rin yung maramihan na pag-o-order dito. Christmas spirit. Okay. So, dito ipaprocess yung order. Si ate. Ate, anong pangalan? Jody. I-upload ito sa YouTube. Ito si Ate Juvie. Yan. So, siya yung kumukuha ng mga orders natin. Ano yung specialty ninyo dito, ate? Like, inasal po. Inasal talaga, no? Actually, masarap siya. Bulawan. Tsaka yung bulalo. Oo. Kung may gusto nung pangwam, ito. Ito. Okay. Mukhang masarap. Hmm. Maaliwalas naman dito. Pork beef. Yan. So, kung gusto mo naman ng samji, meron din. Dito rin kakain. Hindi po, ma'am. So, Order lang. Order lang po. Okay. Sige. Magkano yun sa ate? 1 kilo po, ma'am. 230. Ito, ilang kilo niyan? Pork po, oo. Isa. Oo, ma'am. Maganda siya, ma'am. Oo, magkano siya? 230. 230. Ang 1 kilo. Kalahati lang po. Okay. Yung beef, 360 po, ma'am. Mas mahal ng konti yung beef. Kasi beef. Kasi siya. Oo. Pero maganda siya, ma'am. Ganda yung cut niya, no? Benta ng buy two. Yan. So, malinis na malinis yung lugar, oh. So, dito sila nag-iihaw. Yan. Kuya, naiiyak ka dito. So, yan. Malinis. Meron ding entertainment. Bibiling May recipe. inasal po. Okay. Sa Gubat, Inasal, and Bulaluhan. So, tatry natin yung bulalo. So, ayan. So, affordable naman yung price. Ayan. Actually, ilang beses na kami nakakain dito. And masarap yung mga pagkain. Ayan. So, eto si Kuya. Hello, Kuya. Hello po. Siya yung nagluluto. Pangalan ni Kuya, yan. Si Kuya Gab. Kuya, mag-shoutout ka. Shoutout na lang po sa asawa ko at saka sa mga anak ko. Pangalan. Shane Marie Gutierrez, Sika, and Gab Gab. Okay, hello sa kanila. Panoorin mo to sa YouTube. Ako. Ako po'y Jovelyn Ibarreto. Deng anak ko kaya mamasyala bukas para mapagkasal. Pangalan nila. Di Naimi po, di Clylene Ibarreta. Naimi Okay. Ibarreta. Hello sa kanila. Ano po sa kanila.
Wala na po. Yan lang. Okay, ito ang inihaw na pusit. Sarap siya. Na-try na namin kasi to. So, kaya siya yung in-order. Hello, welcome to our vlog. The best lutong Kapampangan dishes. Nandito tayo ngayon sa Gubat Inasal and Bulaluhan. O, sikat na sikat dito yung inasal nila at saka yung bulalo. So, ito na yung orders namin. Ayan. Malalaki yung mga chicken. Ito siya, oh. Inasal. So, malalaki. Dalawa. Yum, yum. Saka, yung inihaw na puset. Wait pa natin yung bulalo. Yung bulalo daw, to be balo. Sarap. So, yan. Kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe to The Best Lutong Kapampangan Dishes to see more mukbang And in cooking. different places here in Pampanga. Okay? So, ito yung kanilang bulalo. Mainit-init. Yan. Ito, sino ba to? Yan, sarap. Ano masasabi mo sa bulalo? Masarap. Sarap naman talaga. Ito yung inasal. Malaki. Ayan. Double light. And yung pusit. Ito panalo to. Masarap to talaga. So nung unang punta namin dito, ito yung talagang nagustuhan ko. Okay, gusto ko din. Sige ko yun. Okay, let's eat. Samahan nyo kami kumain. Okay. Ito yung kalamansi. Sili. Saka yung sili. Ano kaya tama? Kain na guys. Kakamay ka. And syempre, hindi nasalyan kung wala tayong toyo. Tikman muna natin itong bulalo. Habang mainit-init pa. Thank you, kuya. Sarap. Sarap. Panalo to. O, punta na kayo dito sa Gubat. Inasal and Bulaluhan. Dito lang yan sa Pandakaki, Mexico, Pampanga. Sa mga hindi pa nakatry dito, punta na kayo. Kakamay na din ako. Para partner tayo. Malalaki naman yung pusit. Na-try na namin. Super soft. Super tender pala.
niya pa maluluba. So, ito yung drinks. Melon. Melon. Tentacles ng squid. Kaloobat yung pamulay. Kamay mo. Sarap. Dahil natikman ko na yung minasal at saka yung pusit dito. Ito naman yung titikman ko. Baka hindi namin matapos yung vlog na to. Yung, yung mukbang. Kasi palubat na yung phone namin. Hindi ako nakapag-charge. Sarap. Padami na yung mga customer guys. Kanina kami yung dalawa pa lang. Kaya yung naglahan namin kasi pag ganitong oras. Napupuno to. Oo. Paparating na yung mga tao. Saka pag kumakain ka, yung dahon ng saging, feel na feel mong Pinoy na Pinoy. Nagpatulog ka. Oo. Saka mababait yung mga crew dito. Magagalang. Entertain nila ng mabuti yung mga customers. Yung mga guests. So guys, yung mga hindi pa nakapunta dito, try nyo na. Yung Hindi malaki. hindi lang ito yung food nila, marami. Pinakita ko naman dun sa menu. Marami nilang mga... Yung malapit sa Pandakake, Pampanga, Mexico. Meron silang kambing. Sinigang. Sinigang. Sinampalukan. Guys, sir. Up na mo. Sarap. Kalubat na po mo yung kami. Sige, charge. Ayaw ko ba dalang charger? Pati yung phone tayo, yung sakta. Ali, okay. Okay na kanino. Bayari na namin. Makantin mo nga yung second. Okay ba? Aliwa yung charger. Ano niya? Ha? Baka yun, iPhone. Ah, iPhone. Wow. Sayang. Ito yung bulalo. Masarap yung bulalo dito. Tsaka affordable. Kung nagtitrade ka ng bulalo, ba't ka palalayo? Yan na dito sa malapit. Malapit lang sa amin. Tsaka maaga kang pumunta dito para hindi mo matsyampuhan yung madaming kumakain. May social distancing naman.
kami, kaya lang kami nagtabi, siyempre mag-asawa naman kami. Pero bawat upuan, isa lang ang intended na bawal yung magkatabi. Mas mag-asawa, pwede na. Sarap. Sarap yung bulalo. Sabaw. Sarap yung ninihigop yung sabaw. No? Sarap. Magre-refill ako. Tingnan nyo yung pot. Pinoy na Pinoy. Parang naaalala ko yung noon. Sa palaman. Meron pa ako dito. Sarap. Mais. Pag nalobart itong camera namin, tutuloy namin sa bahay. Marami hayop. Ganyan. Para ka na rin nagpunta sa Manasa. Marami pang ba't ibang putahe. No? So, kung gusto niyo pa ng mga ganitong content, mag-comment down below. Kung gusto niyo ng pa-shoutout, comment. Ay. Sarap. So, abangan nyo pa yung mga videos na gagawin namin. So, pupunta kami sa iba't ibang mga restaurant dito around Magalang and
iba sa San Fernando, Pampanga only. Pampanga area only. Pag nag-boom ang ating channel, syempre, pupunta tayo sa iba't ibang. Malay natin, baka abroad na susunod. Kaya subscribe na. So, bago pa lang monetize ang channel natin, meron na siyang ads. So, guys, wag kayong mag-skip. Panoorin natin. Please don't skip ads. Yung inasal nila, pwede yung 2 katao. Malaki Hindi siya. ka ganun kalakas kumain. Malaki ah. Sabaw. Sulit na sulit. Okay. Yung bulalo, sa palayok. Sa palayok siya nakalagay. Native na native. Yung presentation. Isip na ako guys. Malapit lang ito sa Magalang. Katabi. Katabi siya. Dito, bako naman. Hmm? Wala ko naman. Ano yun? Awa siya. Pareho kaming Kapampangan, taga dito kami sa Magalang, Pampanga. Ay, busog na ako. Sarap. Lalo na yung bulalo. Sarap. Magkain na. Mag-yakit. Busog na kami.